Kapugsit, mga tanghali sa inyo lahat. Ito alas 11:46 na lang tanghali sa araw ng Webis, August 11, 2022. Ito, pababa pa lang tayo ng Piri Pascat, M12. Dito tayo sa San Isidro, Alegria, Per, Northern Samar. Patuloy pa rin tayo sa ating biyahe pamuntang Masin City, Southern Liti. Tinanghali na tayo magkapusit. Napagalang pag-loading kayo na, sumayad yung truck. Kung mamaya maling araw, babalik naman tayo agad sa Pasay kung walang bus doon sa Masin. Wala namang oras tayong pahinga ito mamaya. Kasi tanghali na, pugsit tayo. Ito ang kapugsit. Shoutout sa paging crew dito sa M12 Piri Pascat. Mataas ang dagat, kaya nahirapan tayo magbaba. Sa sayad kasi talakas yung rampa. Sabihin natin yung ano yung NL71 papunta kasi yung 1997 pa Davao. Bali dalawa ang Davao ni Kupuksit. Pero hindi nakasabay yung isa, yung 1711. Ano pa? Sunod pa yun na Pascat. Isa na lang. Meron na tayong mga subscriber dyan yung isa. Ating mga masayro. Shout sa mga subscriber natin. At sa subscriber nandiyan sa Davao. Apat daw dyan sila. Shout out yung busit. Pagka-picture daw to. Yan ba muna tayo. Bababa natin ang ating mga masayro. Nakakali na tayo pagka-picture to.
ako sa mga pasahero lang ng Central Community. Parang nakalit yung lang. Boss, abante boss! Ikaw, bagay. Oh, nakabidyo to.
21 normal. Hmm. Baby! Ayan na, ayan na. Ayan na. Hi. Si CG Maisog. Shout out Miko Bugsit at yung mga kasama niyang mga babae. Mga subscriber natin, yung mga pasahero natin Miko Bugsit. Oh. Shout out sa ating mga pasahero Miko Bugsit. Ayan o. Bugsit na tayo. Ayan ang ating guard dito sa Miko Bugsit. Sa San Isidro. Pier. Patuloy na tayo sa ating biyahe Miko Bugsit. Maraming salamat sa inyo, Migo. Sit. Nagkita rin tayo. Shoutout sa mga taga-Davao. Ayan si CG Maisog. Yan yung ating subscriber na sakay mga Davao dito. Bugsit Ting. Ito rin ating batikan na inspector si Mr. Los Baños. Yan. At shoutout sa driver ng KT97 si Mr. Tubing at si Resurrection. Yan, mga taga-Davao dito. Ang driver sa Ormoc yung set sa 71 at sa mga pasayro dyan sa Ormoc. Parang nangalit sa ilan dito. Ayan si Rizzo. Sa Ormoc yan. Bugsit na rin. Yan ang ating mga pasayro. Parang nangalit sa ilan. Lapit ko lang dito boss, sadya lang ako sa ano eh. Okay lang ba? Bata. Titigil pa din sa Davao.